Magandang araw mga ka-electronics. Ngayon, ang i-repair naman natin ay amplifier. Ito ay walang output nung maibigay sa akin ng customer. So, hanapin natin mga lods kung ano ba ang problema nito at kung bakit siya walang output. Tingnan nyo, may power naman siya, ngunit pag sinaksakan ko ng USB ay wala siyang output o walang output na nare-reading ang analog multimeter. So ayan mga ka-electronics, sinubukan kong ilakas pero wala pa rin siyang nare-read o hindi pumapalo yung tester. Subukan natin tong pihitin tong mga channel. Wala pa din, no lock pa din mga lods. Usually pag ganito mga lods ay may sira siya sa output o yung relay niya hindi nagta-turn on. Pero sa lagay naman itong amplifier nito ay nagta-turn on ang kanyang relay. So buksan muna natin mga idol at suriin natin ang loob kung meron tayong makikitang visible damage o physical damage. Ayon sa nakikita natin mga lods, mukhang malinis naman at wala namang sunog na piyesa. Karamihan kasi dito ay nasisira ang mga stages amplifier. Itong amplifier na to ay nasusunog at may nagso-short, kaya may mga humuhugong na tunog. Pero sa lagay na to ay wala siyang sound. So itong fuse na to okay. Itong amplifier na maliit mukhang okay naman at wala siyang sunog. Itong multiplexer hindi na natin tetestingin kasi mukhang okay naman yan. So tingnan natin dito kung may makikita tayo. Mukhang lahat naman ay okay at wala tayong nakikitang sunog. Ayan mga lods, bagong bago pa. So bago tayo mag-check ng mga piyesa ay unang testingin natin ang mga bias ng transistor. So paano ba tayo testingin yung mga bias ng transistor mga lods? So madali lang yun mga lods. Ang lalagyan mo lang ng probes ay ang base at emitter habang meron siyang power at may mariread siyang mga 300 to 400 millivolts. Bago kayo mag-test ng mga piyesa mga ka-electronics, mag-voltage check muna kayo. I-check nyo yung voltage ng mga capacitor habang may power. At yung mga bias niya mga lods. Kasi pag mayroong mataas na voltahe o mababang voltahe na hindi normal ay nakaka-apekto sa amplifier. So pag na-check nyo na may mababa ay tanggalin nyo na mga lods at i-check nyo mismo yung mismong component. Para ma-check nyo ng maayos ay gumamit kayo ng mga tester, mga digital multimeter o analog multimeter, mga ESR meter at iba pa. At ayun mga ka-electronics, isaksak muna natin itong amplifier na to at mag-bias test tayo. Kung normal ba ang mga bias ng mga transistor. Pag nagtetest ako ng ganito ay gumagamit ako ng isolation transformer para kung sakaling mag-short gamit ang probes ay hindi siya lilikha ng spark para makasira sa mga transistor at amplifier at para safe na rin tayo sa electrical shock.
At pag nagtetest ako nito, ang ginagamit kong multimeter ay automatic na mga loads para mabasa niya yung millivolts. So hindi ka na maglilipat sa millivolts. So testingin natin tong supply ng capacitor. Meron siyang 37 volts. Ayan mga loads, magkabila ay 37 volts. So i-expect na natin na normal yan mga loads, nasusupplyan niya ang mga stages transistor. So testingin naman natin ang mga bias transistor mga loads, yung mga output transistor. So iisa-isahin natin yan at makikita natin kung ano ang reading. Dapat yan ay mga 400 millivolts lahat. Hindi siya lalampas ng 1 volts, hindi siya bababa ng 100 millivolts. Ayan mga loads, may nare-read siyang 400 millivolts. Normal yan mga loads. So i-expect na natin na working ito. At pag test tayo ng speaker ay huhugong pag hinawakan natin ang input. Pag magagawa kayo ng ganito mga loads ay dapat matalas din ang mata nyo dahil maaaring may physical damage katulad ng mga kinalawang na mga paa ng piyesa, kinalawang na jumper, at may mga lobong kapasitor, may mga sunog na transistor, mga sunog na resistor, at iba pa. So, itong amplifier na to ay wala akong masyadong nakikitang physical damage. Ayan mga loads, wala akong nakikita dahil malinis na malinis itong amplifier na to. Pero may nakita tayong medyo kinalawang na jumper, so papalitan natin yan mga loads. At overall naman ay wala tayong nakikitang mga kalawang at sunog. Para mapadali ang pagre-repair natin mga loads ay tingnan natin kung may output to pag hinawakan natin ang input, dahil tutunog to o yung magkakaroon siya ng humming. Pag nagkaroon siya ng humming ay ibig sabihin lang noon ay meron siyang output. So hindi muna natin siya ikakabit sa speaker at tester muna ang ikabit natin para makita natin kung papalo yung tester pag hinawakan natin ang kanyang input.
Ayan mga lods, pag hinahawakan natin ang input ay pumapalo ang tester. Ang ibig sabihin ito ay meron siyang humming. Ibig sabihin lang na gumagana pa ang mga stages transistor niya mga lods. At ang kanyang output transistor. So hindi tayo dito magpo-focus dahil lalaman natin na buo pala ang kanyang pinakang amplifier. So magpo-focus tayo sa mga pihitan. At may napansin ako mga lods. Itong selector na to ay may sunog. May sabit na yung lagitik niya mga lods. Itong isa malinis. Itong isa ay ayan, may sabit na mga lods. So saan nga ba ito nakakonect? Ito ay ground. Ito yung nagsaswitch sa mga speaker. So napansin natin na may sunog siya mga lods. Dahilan ito kung bakit wala siyang output. So ang gagawin natin mga lods ay i-direct na natin o i-disable natin yun. Ihinang na lang natin yung mga ground niya o yung negative sa speaker. Ayan mga lods, yan yung pagdidikit-dikitin natin mamaya mga lods. Ayan mga lods, na hinang natin, na pagdikit-dikit na natin ang kanyang ground o negative ng speaker. So testingin natin mga lods kung okay na ba ang amplifier na to. Ito lang pala ang kanyang main problem kung bakit ayaw niyang maglabas ng out, dahil sira ang kanyang selector ng channel ng speaker.
At ngayon mga ka-electronics, the moment of truth, tingnan natin kung gagana ba ang output niya. So saksakan lang natin siya ng USB at i-test natin yung output gamit ang analog multimeter. So the moment of truth mga lods. Ayan, at nakikita nyo na mga lods na pumapalo na ang kanyang output. Ang ibig sabihin lang nito, magana na ang kanyang sound. So mamaya testingin natin ito sa sound mga lods, kung okay ba ang kanyang nailalabas na output, kung hindi ba distorted. I-check muna natin ang kanyang mga output sa bawat positive kung may nailalabas na output to mga ka-electronics. Ayan, meron siyang nailalabas na output.